Bago ko po simulan ng kwento, nais ko lamang muna kayong batiin ng isang maganda at mapagpalang araw sa lahat ng mga tagapakinig ng channel na ito. Lalong-lalo na sa iyo, Kalakbay. Isa po ako sa masugid ninyong taga-suporta. Itago niyo na lang ako sa pangalang Sheila. 42 anyos na sa kasalukuyan at nakatira na dito sa San Mateo, Rizal. Tubong Quezon Province po ako at pangatlo ko sa aming apat na magkakapatid. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay patungkol sa karanasan ko at ng aking kuya sa aswang nang minsan nagpunta ako kasama ang aking panganay na kapatid sa isang liblib na baryo sa Quezon Province. Hindi ko na lamang sasabihin ng eksaktong lokasyon ng baryong iyon sapagkat doon po naninirahan ang mga kaanak ng aking ina. Respeto na lang po sa kanila. Nangyari ang karanasan kong ito taong dekada 90. Nasa edad 16 ako noon. Nakatira pa kami ng aking pamilya sa Quezon Province ng mga panahong iyon. At sa bandang liblib na bahagi ng lugar ay nakatirik ang bahay namin. Malapit na kami sa palayan na sinasakan ng aking mga magulang sa tuwing anihan ng palay. Mga 20 minutos siguro ang lakaran bago makarating sa sentro ng lugar namin, kung kaya't bibihira ang mga taong napapadpad sa amin noon. Kung meron man ay tiyak na mga maggagabas ito o mag-aani ng palay. Ang bahay po namin ay gawa lamang sa kalahating kawayan at yero ang dingding. Pawid naman ang bubungan namin. Meron din pong silong ang bahay namin na sa tuwing tagaraw ay ginagawa naming lagayan ng mga panggatong at iba pang gamit. Tuwing tag-ulan naman ay doon namin isinisilong at itinatali ang mga alaga naming hayop, gaya ng manok at baboy. Medyo binabaha po kasi ang kinatitirikan ng aming bahay sa tuwing lumalakas ang ulan. Malapit din po kasi kami sa sapa kung saan kami naliligo at naglalaban ng aming mga damit. Kasalukuyan akong naglalaban noon sa sapang malapit sa aming bahay nang bigla kong marinig ang boses ng aking kuya na si Anthony. Malayo pa lang ay rinig na rinig ko na ang boses niyang papalapit sa akin. "O kuya, bakit ka ba tawag ng tawag dyan?" Tanong ko sa kanya. Humahangos pa siya saka nagwikang, "Sheila, naalala mo ba si Sally, yung kababata natin?" Nakangiti niyang sambit sa akin. Saglit ko pang inalala kung sino ang tinutukoy niya at ilang sandali pa ay agad ko namang naalala kung sino iyon. "Si Sally, yung kababata natin dito sa baryo natin, yung crush mo." Nang mapagtanto ko na kung sino ang tinutukoy niya, ay di ko mapigilang hindi mapangiti sa aking nalaman. Kababata kasi namin ito at kalapit bahay din namin noon. "Oo Sheila, para makipiyesa sa susunod na araw." Nasasabik na wika ni kuya at alam ko naman kung bakit siya nasasabik, sapagkat bata pa lang kami ay hinahangaan niya na talaga ito ng lubos. At tanging ako lang ang nakakaalam dahil sa mas malapit kami ni Sally sa isa't isa. "Tatapusin ko na muna ito kuya bago tayo magpunta sa kanila. Baka kasi pagalitan ako ni mama kapag hindi ko ito natapos." Tugon ko sa kanya at mabilis ko nang kinusot-kusot ang aming mga damit. Uso pa rin po noon ang palo-palo, yung bang pinapalo ang damit gamit ang maliit na kahoy. "Bukas mo natapusin yan. Samahan mo na ako, total mas close naman kayo ni Sally. Nakakahiya kung ako lang ang pupunta sa kanila." Rinig kong sabi ni kuya. Sumakto namang mag-isa lang ako naglalaban noon dahil nasa bukid ang aming mga magulang at araw ng Sabado iyon. Dahil din sa kasabihan kong makita ang kababata ko ay hindi na ako nagpapilit pa. Agaran ko namang ibinalik sa batya ang mga damit namin na nasa batuhan lang ng sapa nakalagay. Matapos kong ibalik sa batya ang mga damit, ay sumunod na ako kay kuya na malapit na sa bahay namin. Basa pa kasi ako kung kaya madalian na ako nagpalit ng damit sa loob ng silid ko. Habang hinihintay naman ako ni Kuya Anthony sa gilid ng pintuan namin. "Nakita mo na ba ang itsura ni Sally? Tiyak ako na maganda na siya kuya." Tanong ko kay kuya habang naglalakad na kami papunta sa kabilang baryo kung saan naninirahan ang pamilya nila Sally. Kabaryo kasi namin dati ang pamilya nila,
kung kaya naging kababata namin siya. At ang nakababata niyang kapatid na si Alan, na crush ko naman. Pero magmula nang magtapos kami ng elementarya, ay nagpunta sila ng kapatid niya sa Manila, kasama ang ama at ina nila upang doon sila magpatuloy sa pag-aaral ng sekundarya. Nagpasya namang lumipat sa karatig baryo namin ng kanyang lolo at lola upang doon na manirahan. Kasagsagan pa kasi noon ng mga murang lupang ibinebenta dito at doon nga sila nakabili. Ilang taon na rin ang lumipas, magmula nang nagtungo ng Maynila si Sally. At hindi na ako sigurado sa kung ano na ang itsura niya. Matagal-tagal na rin kasi kaming hindi nagkita. Kaya hindi ko maipaliwanag. Pero kakaibang pananabik ang nararamdaman ko ng mga oras na iyon na muli ko na namang makikita ang hinahangaan kong si Alan. Ngunit hindi kami malapit nito sa isa't isa. Hindi eh. Nakita ko lang si Aling Nita kanina sa bayan habang namimili ako. Iiling-iling na tugon ng kapatid ko sa tanong ko. Minamadali na namin ang paglalakad ng sa ganoon ay maaga kaming makarating sa bahay nila Sally. Malayo-layo pa lang kami ay nakita na namin ang lola ni Sally. Natawagin na lang natin Lola Lourdes. Nagwawalis ito sa bakuran nila. Magandang araw po, Lola Lourdes. Bati ko sa lola nila Sally. Nang makalapit na kami sa bakuran nila at agad na nagmano kami ni Kuya nang papasukin kami nito. O kayo pala iyan mga iha-iho. Mabuti at nagawi kayo rito sa bahay namin. Tugon naman niya sa amin. Nakita ko po kasi si Aling Nita sa bayan kanina. Nakauwi na po pala sila galing sa Manila. Lola, kakamustahin lang namin sina Sally. Matagal-tagal na din silang nawala dito sa lugar natin eh. Mahabang wika ni Kuya habang paupo sa balkonahe nila Sally. Sakto namang lumabas ng bahay nila si Alan at nakita naming may bitbit itong tasa ng kape na para kay Lola Lourdes. Uy pare, buti napasyal kayo dito. Kamusta na nga pala? Bala ko palang sanang pumunta sa inyo bukas. Masiglang bati nito sa amin nang makita niya kami. Ayos lang naman kami pare. Ikaw kamusta ka na? Ang laki na ng pinagbago mo ha. Tugon naman ni Kuya sa kanya. Saglit naman akong natigilan ng masilayan ko ang mukha ni Alan dahil sa laki ng pinagbago nito at mas lalo siyang naging matipunong lalaki. Iniabot naman ni Alan kay Lola Lourdes ang dalang kape, saka ito umupo sa tabi namin ni Kuya at nakipagkwentuhan na. Teka nga pala sandali tol, tatawagin ko lang si Sally, medyo busy kasi yon dahil tumutulong kay mama na magayos ng gamit sa kusina. Paalam saglit ni Alan sa amin bago siya pumasok sa loob ng bahay. Mamaya na kayo umuwi pare. Magiinuman muna tayo dito. Sagot ko na ang alak, total ako naman tong matagal nang hindi nakauwi dito sa atin eh. Pahabol pa ni Alan bago tuluyang pumasok sa loob. Hindi na kami nakasagot pa dahil nakapasok na siya sa loob. Siya nga po pala mga kalakbay. Nasa edad 19 na si Kuya Anthony ng mga panahong iyon. Kung kaya pwede na itong uminom ng alak. Habang hinihintay namin sila ay nakipagkwentuhan muna kami kay Lola Lourdes na nagkakape sa kabilang upuan ng mga sandaling iyon. Mabuti at inagahan niyo ang pagpunta dito sa bahay. Alam niyo bang may napapabalita ang gumagalang baboy dito sa tuwing sasapit na ang gabi? Wika ni Lola Lourdes. Nagtataka naman akong napatingin kay Kuya. Talaga ho Lola, bakit wala naman po kaming nakikita sa tuwing ginagabi kami sa Dani Itay? Tugon naman ni Kuya dito. Bali-balita pa ay nagkakatawang tao daw ang baboy na iyon. Kaya huwag kayong magpapagabi masyado at baka makasalubong niya pag-uwi. Tugon naman ni Lola. Nakaramdam ako ng takot ng sandaling iyon dahil sa may dinaanan kaming walang kabahayan bago makarating sa bahay namin. Nako, ikaw talaga Lola. Nagpapapaniwala ka pa rin sa mga ganyan. Matagal na pong sabi-sabi yan, pero wala namang nakakapagpatunay talaga niyan. Narinig naman naming wika ni Sally, nakakalabas lang ng pinto nila. Agad namang napangiti si Kuya nang masilayan niya si Sally. Agad na din naman akong tumayo at niyakap ang matagal ko ng kababata.
Sa sobrang sabik ni Kuya ay napayakap na rin siya kay Sally. Gustong-gusto na kasi talaga itong makita ni Kuya. Halina kayo sa loob. Dito na kayo kumain, Sheila. Sakto at madaming niluto si Inay. Aya niya sa amin at iginaya na kami sa loob ng bahay nila. Likas po kasi talaga sa pamilya nila ang pagiging mabait. Madalas din naman namin silang nakakasama noon sa pag-aani o iba pang gawaing bukid, kaya hindi na ito bago sa amin. Habang nasa hapagkainan kami, ay hindi ko mapigilan ang sarili kong mapahang at kakisigan ni Alan nang masilayan kong mabuti ang kanilang itsura. Napakainin pa rin kumilos ni Sally. Ganoon siguro talaga kapag nakakapunta ng Maynila. Iyan na lang ang iniisip ko noon, Kalakbay. Hindi matapos na kamustahan at kwentuhan ang nangyari. Habang kumakain kami, dahil na rin sa may pagkamadaldal si Sally at ang kanyang inang si Aling Nita. Bahagya ko namang nahawakan ang kamay ni Alan nang iabot niya sa akin ang lagayan ng ulam na pinapaabot ko. Ramdam ko ang lambot at kinis ng mga kamay niya na tila ba kamay ng isang babae. Matapos namin kumain ay pumuesto na agad kami sa balkonahe nila at nag-umpisa ng mag-inuman. Tuba pa ang alak na iniinom namin ng araw na iyon. Heto ang pulutan natin. Masarap ito at uso ito sa Maynila. Nakangiting inilapag ni Sally sa mesa ang tenga ng baboy na hiniwa-hiwa ito ng pino at marami itong siling kulay green. Anya pa, sisig ang tawag sa pagkain iyon. Salamat, mukhang masarap yan ah. Wika ko at nauna na akong kumuha ng pulutan kahit di pa nauumpisa ng inuman namin. Kasama namin noon mag-inom ang mga magulang nila Sally. Nang nasa kalagitnaan na kami ng pag-iinuman namin, ay sumuko na si Aling Nita at nagpaalam na itong papasok na sa loob ng bahay at kami na lang ang umubos ng alak kasi may lakad pa daw siya kinabukasan. Hindi naman na namin ito pinilit pa. Maya-maya pa ay sumunod na rin ang asawa nito sa loob ng bahay. Naiwang kaming apat sa balkonahe nila. Hindi naman ako gaano kalakas pagdating sa alak. Pero malapit na naming maubos ang 1 galon ng tuba, ay hindi pa rin ako nakakaramdam na tinatamaan. Puro papulutan ang tinitira ko, sa kadahilan ng iyon ang unang pagkakataon kong makatikim ng sisig. Bahagya naman akong nagulat nang makita kong pinuno ni Sally ng alak na tuba ang baso niya at tinungga niya iyon ng 1 inuman lang. Sapagkat sa pagkakatanda ko, ay ayaw na ayaw nito ng anumang inuming nakakalasing noong mga bata pa kami. Napangiti na lang ako sa ginawa niya. Sa kadahilan ng matatanda lang ang nakakagawa ng ganoong klase ng pag-inom at wala pa akong nakakainumang babae ang kayang tumungga ng ganoong kadami. Naisip ko na lang ay siguro nasanay na siyang uminom sa Maynila. Maya-maya pa ay namalayan ko na lang na lumalalim na ang gabi. Noong tanungin ko kay Sally kung anong oras na, ay sinagot naman ako nitong mag-aalas 10 na ng gabi. Nanlaki ang mga mata ko nang marinig ko iyon dahil sa napasarap ang inuman namin, kung kaya hindi ko na namalayan ba ang oras. Tiyak na hinahanap na kami ng mga magulang namin. Kaya kaagad ko nang inaya si Kuya na umuwi na kami. Subalit dahil sa tama ng alak ay ilang beses ko pa itong kinulit, mapapayag ko lang siya. Naku, pasensya na. Masyado na kaming ginabi. Mauna na kami, Sally, Alan. Maraming salamat ulit. Pagpapaalam ko sa kanila. Dito na kayong matulog, Sheila. Baka ano pa ang mangyari sa inyo sa daan. Suwestyon naman ni Alan. Oo nga, Sheila. Tsaka mukhang malakas ang tama ni Antonio. Dagdag naman ni Sally. Nako, hindi na. Kaya pa naman namin itong maglakad. Tsaka di kami nakapagpaalam kina nanay. Matapos kong makapagpaalam, ay inalalayan ko si Kuya Anthony na maglakad. Susuray-suray pa ito habang naglalakad kami. Pero biglang lumiko si Kuya kung saan ay may shortcut na daan patungo sa baryo namin. Mas mabilis at mas malapit na daan niyon, ngunit bibihira ang mga taong dumadaan doon pagsapit ng gabi. Dahil sa medyo lasing na siya ay sinundan ko na lang siya.
Kuya, bakit dito tayo dumaan? Ang dilim naman dito. Reklamo ko kay kuya. Hindi naman siya sumagot at nagpatuloy na lang sa paglalakad. Napailing at napakamot na lang ako sa ulo ko dahil ang pangilaw namin noon ay maliit na flashlight lang. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng paghagok. Noong una ang akala ko ay nagmula iyon kay kuya at nasuka siya sa daan. Bagya ko pa itong inalalayan dahil pag-aakala ko na matutumba na siya sa paglalakad. Nang biglang marinig ko ulit ang paghagok ng baboy na tila ba napakalapit nun sa kinaroroonan namin. Ngunit ang mas nagpakaba sa akin ay napagtanto kong hindi nagmumula kay Kuya Anthony ang tunog na iyon. Hindi ko na lang pinansin iyon at inisip na lang na baka may naligaw na baboy lang. Diretso pa rin kami sa paglalakad namin. Nang ilang sandali pa ay nakaamoy ako ng mabahong amoy na para bang may nabubulok na patay na hayop. Kasunod nito ang napakahinang paghagok ng baboy na animoy bumubulong lang sa tenga ko. Natigilan ako ng mga sandaling iyon, maging ang Kuya Anthony ko kalakbay. Napabagsak pa si Kuya sa lupa at tuluyan na siya nagsuka. Abot-abot naman ang kabang nararamdaman ko nang maalala ko ang sinabi ni Lola Lourdes na may gumagalang baboy sa lugar nila. Kung kaya dahan-dahan akong lumingon sa likuran namin at sa di kalayuan sa kinaroroonan namin. Sa maniwala man kayo o hindi mga kalakbay, kitang-kita ko ang isang napakaitim na malaking aso. Mapupula ang mga nagbabaga nitong mga mata at nakanganga ang malaking bibig na nakalabas ang matutulis na mga pangil at walang humpay ang sunod-sunod na pagtulo ng kanyang malalapot na laway. Nanindig talaga ang mga balahibo ko sa takot ng mga oras na iyon na tila ba anong oras ay hihimatay na ako sa takot. Lalong-lalo na nang biglang umangin ng nakakatakot at nakakakilabot ang asong itim. Kasunod noon ang walang humpay na paghuhuni ng wakwak sa itaas namin. Kuya, may aso! May aswang! Niyuyugyug ko na si Kuya Anthony ng mga sandaling iyon. At maya-maya pa ay bigla na lang napatayo ng tuwid si Kuya. Tapos ay napahawak na lang ako ng mahigpit sa laylayan ng damit niya. Mabuti na lang at nakahawak ako sa laylayan ng damit niya. Sa kadahilan ng walang ano-ano, ay bigla na lang kumaripas ng takbo si Kuya na para bang nawala bigla ang pagkalasing niya. At tila nakalimutan niyang kasama niya ako. Bahagya pa akong nakaladkad dahil sa sobrang tuloy ng takbo ni Kuya na walang lingon-lingon at tila ba walang kasama. Umiiyak na rin ako ng mga sandaling iyon sa kadahilan ng ramdam kong hinahabol kami ng asong itim at patuloy pa rin ang huni ng wakwak. Grabing takot at kilabot talaga ang nararamdaman ko ng mga oras na iyon kalakbay. Lalo na nang masipat kung animoy naging wangis ng tao ang pagkakatakbo ng asong humahabol sa amin. Mas lalo ko na lang din binilisan ang pagtakbo ko at hindi ko na ininda pa ang mga sangang tumatama sa aking paa noong mga oras na iyon. Naiwan pa nga ang isang pares ng tsinelas ko dahil sa pagmamadali ko. Nang makalabas na kami sa daang iyon at nakarating sa baryo namin ay iyak na talaga ako ng iyak dahil sa takot at kilabot na nararamdaman ko. Pinatahan naman ako ni Kuya Anthony, tapos ay ako na ang ginabayan niya pauwi sa bahay namin. Pagka-uwi namin ay agad naman kaming sinermonan at pinagalitan ng mga magulang namin. Dahil ginabi na kami ng uwi at hindi nga kami nakapagpaalam ng maayos sa kanila. Noong una ay nagalit pa ang mga ito sa amin, ngunit nang ikinuwento na ni Kuya ang nangyari sa amin, ay napalitan na ng pag-aalala ang mga ito. Matapos sa mga pangyayaring iyon, ay hindi na muli pa kami nagpapaabot ng gabi sa labas ng bahay. Tuwing sasapit na ang alas 6, ay sinisigurado namin nasa loob na kami ng bahay upang maiwasan ang sinasabi nilang baboy na gumagala sa tuwing sasapit na ang kadiliman ng gabi, subalit para sa akin ay hindi iyon baboy, kundi isa iyong itim na aso na nanghahabol sa daan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.